Serious na kayo? Serious na? Hindi ako sinagpapawisan na. Wala ko nakalawa ng malakas. Hindi ako sinagpapawisan na. Tapos ka na ba? Okay, dalawa niya. Hindi, may lang pala.
Ayan si Master J kasama si Drix at ang kalaban nila ang kanilang kapupunan.
Napakagaling! Talo! Napakagaling mo talaga. Na madali.
Magic Sarap!